Magayang bagong taon, bagong baratay, sumasalamin sa diwa ng bagong simula. Pag-asa at pag-aayos, ito ay isang pandaigdigang pagpapahayag ng kagalakan at mabuting hangarin na sumasabog sa lahat ng kultura at waita, na ipinagdiriwang ang pagdating ng isang bagong taon sa kalendaryo. Ang panahong ito ng taon ay kadalasang nakikilala sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa nakaraan, pasasalamat sa nagawa, at isang positibong pananaw sa hinaharap. At ako! Ang bagong taon ay sumisimbolo ng isang malinis na talahanayan, isang pagkakataon upang magtakda ng mga bagong layunin, putulin ang mga lumang gawi at yakapin ang mga pagkakataon. Ito ay panahon upang mangarap ng malaki at maglakbay na may bagong layunin at determinasyon. Para sa marami, ang paglipat na ito ay may mga ritual gaya ng paggawa ng mga resolusyon, pakikipagsapalaran sa mga pagkain o pagtitipon kasama ang mga mahal sa buhay upang tumunog sa oras ng hating gabi. At ako! Mga pagdiwang sa buong mundo, mga paputok at mga pabitot, ang mga lungsod sa buong daigdig ay nagliliwanag sa kalangitan sa pamamagitan ng maliwanag na mga palabas ng pagputok na nagpapahiwatig ng kagalakan at pagkakaisa mula sa Sydney's Opera House hanggang sa Times Square ng New York City. Milyon-milyong tao ang nagtitipon kung ipagdiwang ang pagdiriwang sa pamamagitan ng musika, sayaw at pag-iilang. Kultural na mga tradisyon. Japan na mga pamilya ay naglilinis ng kanilang mga tahanan sa isang gawain na tinatawag na Osoji upang simulan ang taon na may kalinisan. Ilocano Mix Club. Ay nagdiriwang sa pamamagitan ng pagkain ng 12 hubas sa hating gabi, isa para sa bawat pag-ikot ng orasan, kung magdala ng swerte para sa darating na taon. Ang tiyak ay nakakakita ng iba't ibang pagdiriwang tulad ng pag-iilaw ng mga lampara sa Tamil, nabuo paglipad ng kit sa Gujarat sa panahon ng Makar Sangkranti. Personal na mga ritual, ang mga tao ay nagbubulay-bulay, sumusulat ng mga tungkulin at kadalasang ibinabahagi ang kanilang mga pangarap para sa taon sa mga pagtitipon ng pamilya at mga kaibigan. Pag-asa para sa bagong taon habang tumitik ng hating gabi ang orasan, ang daigdig ay kolektibong pumapasok sa isang sandali ng pagkakaisa at pag-asa. Kung ang nais ay kalusugan, tagumpay, pag-ibig o kapayapaan, ang bagong taon ay nagpapaalaala sa atin na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago, magbigay at ipagdiwang ang buhay. Narito ang isang taon na puno ng kagalakan, kasaganaan at kabaitan. Maligayang bagong taon, Ilocano Mix Club.